Ang punla ng Aratiles. Isinulat ni Eugene Y. Ivasco, iginuhit ni R.V. Vasco. May kwento si nanay na hindi namin malilimutan. Noong bata ba daw siya, may punong aratilis sa bakuran nila. Kulang ang maghapon tuwing nagsasaya sila sa lilim nito. Wala na ang punong iyon, sementada na ang bakuran namin. Garahe na ito at tambakan na ng mga sirang kasangkapan. Walang tumutubong damo, walang bumibisitang mga ibon at paru-paro. Noong bata si nanay, nagigising sila sa tiririt ng mga ibon sa mga puno. Kailangan nilang bumangon agad at manungkit dahil baka maubusan sila ng nahihinog na bunga. Sa gabi, nangangamba silang baka papakin ito ng mga paniki. Ano kaya ang lasa ng bunga? Kahit mismong salita, hindi na karaniwang dumadaan sa bibig namin. Hindi na rin nababasa sa mga diksyonaryo, tula at aklat. Ang prutas na nakakain ko, gawa sa mga pabrika. Iisa ang lasa at kulay, delata o nakasupot, nakababad sa arnibal. Sabi ni nanay, iba ang paborito niyang prutas dahil bola itong asukal kapag nahihinog na. Hindi mabilang ang napakaliit nitong mga buto, parang buhanging matamis kapag maingat na pinutok sa bibig. At kapag naubos na ang laman nitong parang krema, hihipan nila ang balat nito at magkakaroon sila ng munting lobo. Inaakyat ni nanay at ng mga alaga nilang pusa ang punong iyon. Kamusta dahon? Kamusta ibon? Kamusta puno? Hanapin natin ang paboritong puno ni nanay. Yaya ko sa isang pinsan. Paulit-ulit naming iginuguhit ang puno ayon sa mga kwento ni nanay. Baka sakaling sumulpot sa natutulog na lupa at magpakita sa amin. Para managinip kami ng matatamis na bunga at maliligayang tiririt, nakikinig kami sa mga lumang kantang bumabanggit sa puno. Lagi naming napapanaginipan ang mga bunga ng puno. Mansanas ka ba ng diwende? Tanong ng tarat. Minatamis ka ba ang luha ng bituin? Pagtataka ng araw. Nagulat ang hangin sa bunga. Ay! Pulang perlas ka ng puno. Nalibot namin ang buong bayan pero wala kaming makitang puno. Walang pananim, walang damo, walang talahib, ni huni ng ibon, wala. Kailangan pa naming dumayo sa malayo para makahanap ng ilang talahib at ligaw na pansit-pansitan sa bangketa. Sabi ni nanay, isa-isa raw pinutol ang mga puno habang himbing ang lahat tuwing gabi. Delikado raw ito sa mga kable ng kuryente. Nilatag ang aspalto para lumuwag ang mga kalye. Kailangan daw lumikha ng marami pang pamilihan at subdivision. Isang umaga, ginulat ako ng pinsan ko. May nakita akong punla. Bulong niya. May sikreto kaming misyon. Ililigtas namin ang munting halaman. Sinundan ko ang pinsan ko. Nanibago kami sa mga bagong gusaling nakita. Napakabilis sumusbong at lumago. Balak pa yatang abutin ang mga ulap. Sa bakuran ng madungis na pabrika, naroon ang punla. Nabansot ito ng maitim na usok at nilasong lupain. Pero nagulat kaming may mga bunga na ito.
Pinigilan namin ang sarili na pitasin ang mga bunga at tikman ito. Kukunin ba natin? Tanong ng pinsan ko. Baka hulihin tayo. Hindi natin puno iyan. Pero hindi rin sila ang nagtanim, sagot ko. Tinitigan namin ang punla. Parang mga kamay na gustong magpaahon ang mga sanga. Nakakapit sa putik ang mga ugat nito. Tiyak na matutuwa si nanay na makakita muli nito. Palalaguin namin ito para dito sila muling magsalo-salo ng mga kababata niya. Malalanta lang ang puno sa bakuran ng pabrika. Dahil sa usok, may ngumingiyaw ng kuting sa dibdib namin at naluluha na kami sa hapdi ng usok sa mata. Kaya ginawa namin ang mabuti at nararapat. Maingat na maingat, hinugot namin ang punla. Yakap kong parang sanggol ang punla. Halos hindi lumapat ang talampakan namin sa lupa habang tumatakbo. Hindi kami lumilingon sa tunog ng silbato at mga busina na humahabol na sasakyan. Dinala kami ng mga binti namin sa isang ligtas na sulok, isang parisukat na santuwaryo, at doon namin muling itinanim ang punla. Lumipas ang mga taon, mas matangkad na sa akin ang iniligtas naming punla. Alam ko na rin ang lasa ng mga bunga nito. Sa lahat ng mga prutas, ito ang paborito ko. Ipinangako kong matitikman ito ng aking magiging apo. Paminsan-minsan, parang nakikita ko ang batang si nanay, kinakalong ng matitipunong sanga ng puno. Katabi ang mga tarat, pusa at mahimbing na mga paniki. May katas ng bunga ang mga labi. Inalog ko ang puno at nahulog sa lupa ang naglalagablab nitong tamis.